Hello mga Inyans, dito kami ngayon sa isang condominium dito sa may Mandaluyong. Ayan, kasama ko si Bro Rolly from Bundol Tidela yan. Ayan. Ito yung inakyat ko kanina sa hagdanan na 49th floor. Ito yung dito yung kinabit namin kurtina. Ayan, ito yun. Ayan. Ito yung dito sa may Mandaluyong condominium. Ito yung inakyat ko kanina ng 49th floor. Ayan mga Inyans. Ayan yung total blackout ng design niya. Ayan, ito yung pagbukas. Yung kanina naman yung nakasarado. Ayan, mga Inyans, so. Dito sa may mga Inyans, so. Ayan. Sa 14th floor tayo. Ayan, ayan mga Inyans. Ayan, ito yung tulay. Yung tulay mga Inyans. Ayan, ayan si Bro Rolly from Bundol Tidela. Salamat sa pagmamahal. God bless you everyone. More power. Keep it. Sana sa buting kalagayan. Bye-bye mga Inyans.